dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Kumain ng likas at masustansyang pagkain, isda, karne, itlog, prutas at gulay. Minom din ng gatas at malinis na tubig. Matulog ng maaga para gising mo'y masaya. Gumalaw-galaw para di ma-stroke. Ikembot at igiling ang katawan. Iwasan ang mga bisyong ito. Alak, sigarilyo, mamantika, matamis, maalat. Kumain ng ligtas at masustansyang pagkain, isda, karne, itlog, prutas at gulay. Minom din ng gatas at malinis na tubig. Matulog ng maaga para gising mo'y masaya. Ugaliin gumamit ng iodized salt. Bata o matanda, magiging matalino. Mag-breastfeeding mga mommy, ito ang the best para kay baby. Kumain ng ligtas at masustansyang pagkain, isda, karne, itlog, prutas at gulay. Minom din ng gatas at malinis na tubig. Matulog ng maaga para gising mo'y masaya. Know and Live the Nutritional Guidelines for Filipinos. Inihatid sa inyo ng National Nutrition Council Central Luzon. Ang wastong nutrisyon, alamin, gawin at palaganapin. Magandang umaga mga kanutrisyon at sa mga tagapakinig ng radyo ng Archdiocese ng San Fernando, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po si Miss Chinchin Nugid at halina't makinig sa ating programa na tatalakay sa nutrisyong sapat para sa lahat. Hatid sa inyo ng National Nutrition Council Region 3. Ito ang Nutrition School on the Air for Everyone and Juana. Naririto na naman tayo para sa panibagong araw at kaalaman. Dito lamang sa programang pangnutrisyon sa bawat tahanan, tindahan o opisina saan mang panig ng gitnang Luzon. Ang Nutrition School on the Air for Everyone and Juana Season 2. Kaya naman para sa aming mga enrolled students o ENSOAnians, huwag ninyong kalimutang tumutok at ihanda ang inyong lapis at papel at syempre ang inyong tenga dahil isang napakagandang topic na naman ang hatid namin sa inyo ngayong episode. Tayo po ay nasa ika-21 episode na ng ating ENSOA at nawa po ay makasama namin kayo na makinig at matuto hanggang sa ating huling episode. Kaya naman aming pinapaalalahanan ang ating mga ENSOAnians na patuloy tumutok sa ating programa tuwing Martes at Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 po ng umaga. Dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM at sa National Nutrition Council Region 3 official Facebook page. Dahil 3 pang magagandang topics ang nakalatag para sa ating listeners. At bago po tayo magsimula, nais kong muli na ipakilala ang aking co-anchor for today, ang nagbabalik na si Sir na si Nutrition Officer 2 ng National Nutrition Council Region 3 at Provincial Focal Point ng Zambales Province. Walang iba kung hindi si Sir Jervin Edward Artayag. Good morning sa iyo, Sir Jervin. Bawing-bawi ka sa episodes ngayon, ha? Oo nga, Miss Chi. Maganda at masustansyang araw sa iyo, Miss Chi, at sa lahat ng ating mga listeners natin sa DWBL 91.9 Bright FM. Maging sa ating mga viewers sa ating Facebook Live sa NNC Region 3 official page. Huwag niyo po kalimutang sumubaybay sa ating ENSOA episodes dahil talaga naman pong marami pa tayong mapupulot na aral at impormasyon na hatid sa atin ng ating mga guest speakers. Para naman po sa mga nakamiss ng ating mga episode sa mga nakaraan, maaari nyo pong i-rewatch ang mga nakaligtaan ninyong episode sa pamamagitan ng National Nutrition Council Region 3 Facebook page. And again, huwag pong kalimutan na mag-attendan sa link na nakapin sa ating comment section.
Ang mga estudyanteng may kumpletong attendance lamang po ang makakapag-qualify for graduation. Kaya make sure po na hindi nyo po mamiss ang ating mga episodes. Gaya ng nabanggit, sa mga nakaraang episodes kada ay nagkakaroon po tayo ng mga short quizzes para ma-review po ang mga napag-usapan sa araw na yon. Ito rin ay upang malaman kung gaano ninyo natutunan ang mga lessons natin bawat araw. Mayroon lamang po tayong 3 katanungan at madali lamang po naman yon. Kaya naman po sumali sa ating mga Nutri-Quiz at ipadala ang inyong sagot sa NNC Region 3 Messenger gamit ang inyong registered Facebook account o sa pamamagitan ng pag-text ng mga tamang sagot sa numerong 0998-867-3704 gamit ang inyong registered number. Maraming salamat Sir Jervin sa iyong mga reminders. Kaya naman po sa ating mga Ensowanians, kayo po ay patuloy na sumubaybay sa ating mga episodes dahil bawat episode ay naghahatid ng mga paksang umiikot lamang sa 4 na pillars o haligi ng Philippine Plan of Action for Nutrition 2023 to 2028 o ang healthier diet kung saan sinisiguro na bawat individual ay may sapat at tamang nutrisyon at pagkain. Better nutrition practices kung saan nais po natin na ang bawat tao mula sa pagiging sanggol hanggang sa kanyang pagtanda ay nag-a-adapt ng mga kaugalian na makakapagpabuti ng kanyang kalagayang pangnutrisyon. And of course, ang improved access to quality nutrition services kung saan nais nating madagdagan ang mga programa at kalidad na serbisyong pangnutrisyon at ang panghuli po, ang enabling mechanisms or environment o ang kaukulang suporta ng mga polisiya, plano at maging sapat na pondo para sa nutrisyon. Ngayong araw ay ang ika-21 episode ng ating programa kung saan tatalakayin natin sa ilalim ng 3 haligi o 3rd pillar ng PPAN 2023 to 2028, Improved Access to Quality Nutrition Services. At Sir Jervin, sadyang napakabilis ng mga araw. Nasa 21st episode na nga tayo, no? At ayan, 3 episode na lamang, Sir Jervin. 3 episode na lamang at gagraduate na ang ating mga Ensowanians. At banggitin ko na rin po, no, Miss Chin, at kaunting recap na rin po noong huling episode ay tinalakay ng ating panauhin mula po sa National Nutrition Council Region 3 na si Nutrition Officer 3 Miss Angelita M. Pasos o si Miss Angie ang tungkol sa enabling mechanism. Ito yung nasa 4 na haligi ng PPAN. At ang kanyang naipalawanag niya po ang tungkol sa functionality of nutrition committees. Kung saan ito ay binubuo ng local chief executive o governor kung sa provincial level, mayor kung sa city at municipal level bilang chairperson ng kanilang nutrition committees. At sila rin ay may mga miyembro mula sa iba't ibang sektor o mga departamento tulad na lamang ng Office of the Local Chief Executive, sa departamento ng kanilang health, sa social welfare and development, education, agriculture, planning, at sa budget. Gayun din may bahagi rin ang mga representative mula sa NGO, private sector at people organization. Kung sa barangay level naman ay ang punong barangay o ang barangay captain ang siyang tumatayong chairperson ng nutrition committee. Kasama niyang miyembro rito ay mga barangay kagawad, barangay secretary, barangay treasurer, BHW, BNS, SK chairperson at iba-iba pang representative katulad na lamang ng daycare worker, principal or coordinator. At idagdag ko rin, Sir Jervin, no? Binigyang diin nga noong nakaraang episode ang tungkol sa functionality checklist para malaman natin kung functional ba talaga ang kanilang local nutrition committee. Kung matatandaan ang ating mga Ensowanians na binubuo ng 4 na bahagi ng key activities, ang una ay ang capacity development. Ikalawa, ang program planning na nakapaloob ang organisasyon. Reorganization at pagpapalakas ng Local Nutrition Committee, Nutritional Assessment, Nutrition Action Plan o NAP, at Resource Generation and Mobilization. Ikatlo naman ang delivery of nutrition and related services. At ang panghuli ay ang monitoring and evaluation. At ito ay binubuo ng 12 indicators.
Ayan, that is correct, Miss Chin. Ito ngang functionality checklist ay in compliance sa dati pang DILG Memorandum Circular Number 2015-19 kung natatandaan din ng ating mga Ensuanians na upang malaman din kung ang Local Nutrition Committee ay fully functional ay kung ang lahat ng 12 indicators ay present. Kung may kulang na isa hanggang 2 indicators, masasabi natin na sila ay substantially functional. At kung 3 hanggang 4 naman, ang kulang ay sila ay may tuturing na nating partially functional. At kung lagpas na sa 5 o kalahati ng mga indicators ang wala, ay non-functional na ang kanilang Local Nutrition Committee. I agree, Sir Jervin. Sa ating usapan ngayong araw, ay malalaman naman natin ang epekto ng isang functional na nutrition committee sa pagkakaroon ng improved at may kalidad na serbisyong pangnutrisyon sa bawat probinsya, syudad, bayan at mga barangay. Kaya naman huwag kayong maglilipat ng estasyon at anyayahan na ang inyong mga kasama na makinig dahil marami kayong matututunan sa araw na ito. Kami po ay magbabalik makalipas ang ilang mahalagang paalala. Ang Philippine Plan of Action for Nutrition ay tugon ng bansa sa malnutrisyon. Ito ang nagbibigay ng balangkas para sa pagpapabuti ng nutritional status ng mga Pilipino. At bilang mabuting mamamayan na nais makibahagi sa PIPAN, gawin ang mga sumusunod. Bumisita sa health center para sa mga serbisyong pangkalusugan, lalo na ang mga buntis at bata. Para sa mga nagpapasuso, tiyakin na may sapat na nutrisyon. Maging modelo ng tamang nutrisyon sa inyong pamilya. Magkaroon ng food garden sa bahay at mag-volunteer sa inyong barangay sa paghahatid ng mga serbisyo. Bumuti na ang iyong nutrisyon, nakatulong ka pa sa kapwa mo. Suportahan ang Philippine Plan of Action for Nutrition o PIPAN. Maging kampyon ng nutrisyon. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. Ang first 1,000 days ng tao ay nagsisimula mula sa sinapupunan ng ina hanggang sa ikalawang birthday. Ang first 1,000 days ay isang kritikal na panahon kung saan kailangan ng mga sanggol at bata ng tamang nutrisyon para lumaking malusog at masigla at maiwasan ang malnutrisyon lalo na ang pagkabansot. Bukod sa tamang nutrisyon, kailangan ding matiyak na tama sa nutrisyon ang babae bago magbuntis at habang nagbubuntis. Pasusuhin si baby na eksklusibo sa unang 6 na buwan. At pagsapit ng ika-6 na buwan, ay bigyan ng karagdagang pagkain habang patuloy ang pagpapasuso. Kausapin at makipaglaro sa sanggol para lumago ang kanyang utak. Tiyakin na nakukuha ang mga health at social services. Tandaan, sa first 1,000 days na naaalagaan, garantisado ang kinabukasan. Suportahan ang Philippine Plan of Action for Nutrition o PIPAN. Maging kampyon ng nutrisyon. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. Welcome back at nakikinig pa rin kayo dito sa Nutrition School on the Air for Everyone and Wana Season 2. Dito lang po sa DWBL 91.9 Bright FM. Kasama ko pa rin ngayong umaga ang aking co-anchor na si Sir Jervin Edward Artayag mula sa NNC Region 3. So Sir Jervin, maaari mo bang ipakilala ang ating panauhin sa araw na ito? Ayan, sure, Miss Chin. I-welcome po natin ang ating panauhin. Siya po ay isang registered nutritionist dietitian. Walang iba kundi ang isa sa mga City Nutrition Program Coordinators ng City of San Fernando, Pampanga na si Miss Love B. Lingat. Good morning po, Miss Love. Hello, Sir Jervin and Miss Jean. Salamat po for inviting me here sa ENSOA for Everyone and Wana. At isang malusog at magandang umaga po sa lahat ng listeners and viewers. Natutuwa po kami na maging bahagi ng ENSOA. Maraming salamat, Miss Love. Naku, punong-puno ng pagmamahal ang ating Oo nga. episode ngayon, Sir Jervin. At welcome po sa ENSOA for Everyone and Juana. At magandang umaga muli, no? Miss Love, kami po ay natutuwa sa pagsama ninyo sa amin ngayong araw.
Para sa ating mga tagapakinig, alam nyo ba na ang ating panauhin ngayon ay isa sa mga miyembro ng aktibo na staff ng City Nutrition Office ng City of San Fernando, Pampanga. So malaki ang ambag ni Miss Love sa pagkilala sa City of San Fernando bilang isang Green Banner Seal Compliance Awardee noong 2022. At sa taong ito, ang LGU ay kinabibilangan niya ang LGU na kinabibilangan niya ay isa rin sa potential top-notcher LGU pagdating sa implementasyon naman ng mga programang pangnutrisyon at kalusugan dito sa San Fernando. So para po umpisahan ang ating talakayan, kumusta naman po kayo at maaari nyo po bang ibahagi sa amin at sa ating mga taga-subaybay ng ENSOA kung ano-ano ang mga tungkuling kaakibat ng inyong posisyon bilang City Nutrition Program Coordinator. Maraming salamat, Ms. Jean, Sir Jervin, sa pagbigay sa akin ng pagkakataon na makasama dito sa ENSOA for Everyone at Wana. Isa itong programa upang may paliwanag ang tungkulin at gampanin ng isang aktibong City Nutrition Committee led by very active and supportive local chief executive o punong panglungsod ang ating City Mayor Honorable Vilma Balla Caluwag. Bilang isang City Nutrition Program Coordinator, sinisiguro namin na ang mga batas at programang pangnutrisyon ng nasyonal ay ginagawa sa syudad hanggang sa barangay. Kami rin po ang nagsasanay o nagtatraining ng mga ating tinatawag na food soldier or barangay nutrition scholar. We also make sure na ang ating pong mga barangay nutrition committee ay aktibo sa mga bawat barangay. Ayan, Sir Jervin. Ayan, Miss Love, maaari nyo rin po bang isa-isahin kung ano yung mga kasapi na bumubuo ng inyong City Nutrition Committee? Kasi base po sa mga nakalipas na regional evaluation, isa po kayo sa mga pinakamaraming members ng City Nutrition Committee. Ilan po ba ang kasapi ng CNC ng San Fernando at sino po ang tumatayong co-chair ni Mayor Caluwag po? Ako naman, Sir Jerwin, ang City Nutrition Committee ng City of San Fernando ay binubuo ng mga sumusunod. Rather, sa pangunguna ng City Mayor Honorable Vilma Balla Caluwag bilang chairperson at ang ating City Administrator, Engineer Nelson Galang Lingat bilang co-chairperson. Kasama din ng Nutrition Committee ang mga miyembro mula sa Department of Interior and Local Government Unit, Department of Education, Office of the Sangguniang Panlungsod, City Budget Office, City Agriculture and Veterinary Office, City Environment and Natural Resources Office, City Treasurer, City Accounting Office, City Social Welfare and Development Office, City Information Office, Gender and Development, City Population Office, City Health Office, and we included 3 new members just this year from City Disaster Risk Reduction Management Office, City Tourism Office, City Public Employment Services Office, and lastly, but definitely not the least, ang ating pong NGO partner, the Inocencio Magtota Memorial Foundation Incorporation or the IMMFI. So nakakatuwa palang malaman yan, Miss Love, mula sa inyo bilang isang premyadong LGU sa nutrition. Di ba may 35 barangay sa ating syudad? Lahat po ba ng barangay ay may tinatawag ding Barangay Nutrition Committee? Yes naman, Ms. Jean. All 35 barangays in the City of San Fernando has active Barangay Nutrition Committee, which on their level is presided by the Barangay Captain as chairperson and the Committee on Health, yung kagawad. Ayan. And then as co-chairperson, and then rest assured that meetings are also convened every quarter. Ayan, napakahalaga po talaga na magkaroon ng bawat barangay ng isang nutrition committee na talaga pong tututok sa nutrisyon. Lalo na po kung maituturing natin na functional upang masiguro natin na talagang nabibigyan ng pansin ng mga problema sa malnutrisyon at gayon din ay maisulong ang tamang nutrisyon sa komunidad. Agree ako dyan, Sir Jervin. Mahalaga na ang bawat barangay nutrition committee ay active at functional. So tama nga yung sinabi ni Miss Angie noong last episode, no? Nasa mga barangay ang totoong aksyon para malunasan ang problema ng malnutrisyon. Kaya naman
Natutuwa rin tayo no, na ang 35 barangay dito sa syudad ng San Fernando ay functional at sila ang katulong sa pagpapatupad ng mga nutrition policies at iba't ibang programang pangnutrisyon para ma-achieve yung wastong nutrisyon. Kaya naman hindi natatapos ang advocacy nitong syudad ng San Fernando. At yun nga, no, hindi na nakakapagtaka na makareceive ito ng yung tinatawag nating Green Banner. Oo, yung awardee no, noong 2022. So Sir Jervin, mahalaga rin na ang bawat barangay nutrition committee ay active at functional. Tama, Miss Chin. No? So Miss Love, pwede rin po bang malaman ang kasalukuyang programa, proyekto at yung mga gawain ng City Nutrition Committee ng San Fernando? Ayan, under po ng City Nutrition Committee, we have different programs po by the different agency, including po now, we are conducting Oplan Pababain ng Timbang, what we term OPAT. This is obesity and overweight management for obese children among preschoolers. And we also have gulayan sa barangay, sa paaralan, at gulayan sa mga kababaihan na pinamumunuan po ng City Agriculture and Veterinary Office. We also have quarterly inter-barangay Zumbaers from Gender and Development. And then we also have program po ng City Health Office, which is barangay-based rather, the barangay-based dietary supplementation programs. And we also have health and wellness program within the LGU for employees, which promotes the proper diet for employees. Ayan, salamat Miss Love. Talagang ang daming ang Yes. active ng kanilang City Nutrition Committee para magkaroon ng mga iba't ibang programa at sinasakop nila yung iba't ibang mga iba't ibang mga group ng tao. Meron silang para sa mga bata. Ayan oo. yung Oplan Pababain ang Timbang na para sa mga overweight. Kasi alam naman natin, di ba, na ang nasa double burden of malnutrition na tayo, na pati yung mga ang problema nating malnutrition sa ating bansa ay hindi lamang undernourishment o yung mababang timbang. Bagkus, may problema na rin tayo sa mataas na timbang o yung overnourishment o yung pagiging obese. Kasi ang pagiging obese, Miss Chin, hindi lamang kasi siya yung pagiging mataba kasi ay nakaka-apekto rin sa kalusugan, lalo na sa isang bata, kasi kapag mahirapan kasi kung hindi natin sa una pa lang hindi natin maagapan yung ganon, baka lumaki siyang obese or overweight, at kung sakaling magyari yon ay mas mataas ang chance na magkaroon siya ng mga non-communicable disease, yung mga sakit sa puso, mga diabetes, na yun yung iniiwasan natin. At yun nga yun, Sir Jervin, kasi hindi na lang sa mga may edad ngayon yung pagiging obese, no? Ang nakakalungkot na sa mas batang edad pa, sa mga kabataan talaga. Ayan, tama, Miss Jean. Miss Love, maaari nyo rin po bang ibahagi kung sino-sino po ba yung mga target na beneficiaries ng inyong mga programang pang-nutrisyon? Sure, Sir Jervin. Ang mga target na aming mga programa ay mga buntis, preschool children at school children. Gayon din, may mga programa rin para sa mga adolescents, elderly at special groups tulad na lamang ng mga PWDs, indigenous people at indigents of GIDA areas. Ayan, hindi lamang po pala mga buntis, preschool at school children ang target ng mga nutrition program sa kanilang syudad. Dahil pati na rin yung ibang age group tulad na lamang ng adolescents, elderly at special groups ng mga PWDs at indigenous people ay sakop din ng programa. Talaga naman pong ang nutrisyon ay para sa lahat, no, Miss Jean? Sa mga programa po pala, Miss Love, at mga proyekto at mga gawain na sa inyo pong syudad, alin po ba yung maituturing nyo na best practices or may kalidad na serbisyong ibinibigay sa inyong mga target beneficiaries? Okay, Sir Jervin. Isa-isayin ko po based sa mga serbisyong aming ibinabahagi parte sa nutrition program. Una, we have dietary supplementation program for teenage pregnants, Buntis Party, Buntis Summit, which was conducted quarterly. We also promote breastfeeding not only during Breastfeeding Awareness Month, which is August, but also through breastfeeding support groups. Pangalawa, for preschoolers, we have barangay-based dietary supplementation program amongst 0 to 59 months undernourished children. While on the other hand, as I mentioned earlier, we also have programs for overweight and obese children
the Operation Pababain ang Timbang o OPAT in close coordination with CSWD. Pangatlo, we have BIBA or the Batang Ina, Batang Ama tungo sa responsableng pagpapamilya. Pang-apat, Inter-Barangay Zumbaers, which is quarterly healthy competition amongst women's group. Panglima, HPN and DM clubs, we also promote proper nutrition, diet, and exercise among our senior citizens. Pang-anim, for PWDs, we, the nutrition coordinators, educate the parents on how to manage in terms of dietary intake on special cases. This year, January, I conducted personally nutrition lecture during Paul Foundation Assembly of Parents of Children with Down Syndrome. Swak na swak po pala ang inyong mga programs and services, Miss Love, para talagang ma-achieve ang nutrisyong sapat para sa lahat. Ayun, napakarami talaga nilang mga programa, no? Kasi biruin mo pati sa mga PWDs na talagang kailangan din talaga na matutukan yung kanilang nutrition dahil meron silang extra care na kailangan. Yes, oo. Ayan. Maraming salamat, Miss Love. Napakarami pala ng serbisyong dekalidad dito sa syudad ng San Fernando. Hindi nga maikakaila na karapat-dapat kayong maging isa sa mga potential Green Banner Seal of Compliance awardees sa mga binanggit nyong proyekto. So curious lang, Miss Love, no? Ano-ano po ba ang naging facilitating factor upang maisagawa ang mga nabanggit ninyong mga proyekto? Active City Nutrition Committee as well as on the barangay level, which is the Barangay Nutrition Committee. We also have to know the budget allocated for nutrition to maximize the budget and also to strengthen and equip the manpower, especially the barangay nutrition scholars, plus the support of the local chief executives. Ayan, no, Miss Jean. Kasi talagang, di ba, nung nakarang episode na pag-usapan natin ang tungkol sa pagiging functional ng isang nutrition committee. At doon natin nalaman na talagang napakahalaga na ang isang nutrition committee or local nutrition committee ay dapat aktibo at functional. At hindi lamang aktibo, bagkus meron silang sapat na pondo o budget. Tulad nga sinabi ni Miss Love na may pondo ang kanilang syudad para maibigay yung mga programang pang-nutrition para sa kanilang komunidad. Ayan, gayon din, dapat talaga na ang yung mga pondo na yun na i-maximize o na-i-implement nila yung mga programa. Kasi yun yung natin, yun yung goal na para matulungan natin yung nasa komunidad na masolusyonan natin yung problema sa malnutrition natin sa bansa. Oo, at yun nga, Sir Jervin, no, dahil nga nabanggit ni Miss Love yung dapat active yung mga barangay committee kasi hindi lang naman isa yung kanilang proyekto o programa. So, parang natatouch nito yung different ages nga, different groups. So, dapat parang sabay-sabay yun na active lahat ng mga programang yon. So, dito natin makikita yung talagang hard work, no, ng kanilang tsaka yung effort ng kasi, bawat barangay committee. Hindi biro, no, Miss Jean, biruin mo ilang pamilya yung hahawakan, ilang tao, no, Miss Love, yung titingnan hinahawakan nyo para lang makita na hindi magkaroon ng malnourished na bata sa isang pamilya o kaya hindi lumaking malnourished yung isang bata. Kasi, di ba nung mga nakarang episode nalaman natin na kapag ang isang bata ay malnourished, ang epekto nito ay sa cognitive development niya at kapag lumaki siya na bansot, yun nga, pagiging stunted, ay maaaring mahirapan siya makapag-focus sa pag-aaral at gayon din, mahirapan din siya sa pagtatrabaho at mas lalong magiging mabigat para sa gobyerno yung para sa ekonomiya ng bansa or ng mga syudad. Ayan. Miss Love, mayroon po ba kayong formula na pwede nyo pong ibahagi sa amin upang magtuloy-tuloy po ang suporta ng isang local chief executive bilang chairperson ng isang local nutrition committee at mga miyembro nito na gaya ng sa San Fernando? Tips na rin po para na rin sa ating mga listeners and followers ng ENSOA for everyone in one. And tips po ba? Kailangan po maging advocate talaga ng mga nutrition programs. Bilang nutritionist dietitian po, I have to be active and
makita po talaga yung compassion sa mga programs. Kasi as I mentioned kanina ni Sir Jervin, no, marami pong programs within the city, and kung hindi po kami magmamalasakit sa mga barangay, no, lalo po sa mga barangay nutrition scholars, it would not be effective. And on our part naman po bilang City Nutrition Program Coordinators, no, we equip and we strengthen yung manpower namin. Yung tinatawag namin foot soldier, which is the barangay nutrition scholars, kasi sila po yung mag-implement on the barangay level. On our part naman po, coordinate lang po kami and taga-push lang po ng mga nutrition programs. At siguro magandang rin, no, yung ikaw mismo ay isa kang inspirasyon doon sa mga tao na binibigyan mo ng tamang nutrisyon. Kumbaga, ikaw din mismo dapat active ka when it comes sa let's say pag-exercise, sa pagkakaroon ng tamang nutrition, no? Kasi ikaw mismo titingnan ka ng mga tao na gina-guide mo no? Tsaka no, Miss Chin, tsaka Miss Love, talagang nasa barangay yung implementation, no? Kasi yung mga BNS, talaga hanga talaga ako sa mga BNSS natin sa pampanig ng bansa, kasi sila talaga yung yung nilalapit talaga nila sa bawat parte ng komunidad yung programa ng gobyerno para hindi para kasi 'di ba ang sabi nga natin, nutrisyon ay para sa lahat, at para maibigay din yung tamang nutrisyon para hindi rin sila lumaking or magkaroon ng malnourished ganyan. Kaya salute sa ating mga BNS. Dakal pong salamat, Miss Love, sa napakagandang talakayan patungkol sa improved quality nutrition services sa City of San Fernando. Ayan, tama ka, Miss Chin, at nakakatuwa naman at napakaraming nating natutunan sa ating guest speaker kay CNPC Miss Love Lingat. Thank you po, Miss Love, at this point po meron po tayong isang invited caller para mag-share naman po ng kanilang quality nutrition services. Kasama po natin sa kabilang linya, no, ang BNS ng Barangay Santa Lucia, Samal, Bataan, na si Miss Carl Angeline Poblete. At ayan po, atin lamang hinihintay na makapasok sa kabilang linya. Ayan. So ayun, ikaw Sir Jervin, sa inyong lugar, may mga naririnig ka ba doon tungkol sa mga quality services? Naman, Miss Chin. Kasi sa amin, ako po kasi ay galing sa Subic, Zambales. At alam ko po na hindi rin tumitigil ang Municipal Nutrition Action Officer nila na si Miss Emily na para mabigyan ng tamang nutrisyon ng nasa komunidad. At nakikita ko rin na talagang yung capacity development para sa mga BNS, kasi kailangan equip, kasi tinitrain din kasi, no, Miss Love, yung mga BNS natin para para maging equip sila kapag humaharap sila sa sa komunidad, para mas makapagbigay sila ng tamang mga advice, mga tamang nutrition sa ating komunidad. Oo. Ako naman sa amin, no, ang usual kong nakikita mga program sila ay sa mga bata. Oo, talaga, especially mga nag-aaral sa kinder, ganyan. Mga pakain. Pati mga elementary students. Ayan, talagang sila yung tinututukan. Minsan nga dun sa GC namin, may mag-chat si teacher, pakikuha na po yung gatas ni Kasi may mga pinamimigay sila, no, yung mga supplement, tsaka yung mga karagdagan pang mga pagkain para dito sa mga bata na beneficiary nitong yung ating feeding program. Sa kinder. So ngayon po, kasama natin sa kabilang linya ang BNS ng Barangay Santa Lucia, Samal, Bataan, na si Miss Carl Angeline Poblete. Good morning po, Miss Carl Angeline, at welcome back. Maaari niyo po bang i-share kung papaano po ang inyong pamamaraan or strategies para makapagbigay ng dekalidad na serbisyong pangnutrisyon sa inyong mga kabarangay? Ayan po, good morning po sa lahat. Good morning po. Sir Jervin. Good morning po. Good morning po sa lahat ng ating Insulians, especially po sa mga taga-Samal, Bataan. Ayan po, nakikinig po sila. Opo. Miss Carl, pakishare naman po kung papaano po yung paraan or strategies para makapagbigay po ng dekalidad na serbisyong pangnutrisyon sa inyong mga kabarangay. Ayan po, share ko lang po, Ma'am Miss Jean. Dito po sa barangay namin, inuna po talaga namin na i-strengthen yung aming barangay nutrition committee. So, in my experience po, 7 years na po akong BNS. Mga unang taon po,
yung aming po mga BNC members ay ilan lamang po. Tapos po naka-attend po ako ng training. Sabi po, pwede po palang mag-add ng mga members. Basta makikita po mo po na kailangan or makakatulong po sa inyong mga programa. So yun po yung inuna namin. So ngayon po, from parang 14 members na kami, ngayon po 18 members na. At paunti-unti po yung pag-add po namin. Like yung nag-add po kami ng members na mother, nag-add po kami nung mga active po as health, yung sa mga Zumba, meron po kami member na ganoon. Bukod po sa mga regular na kailangan, sikap yung mga kagawad po namin. So kayo po, Miss Carl, personally, ano po ba ang masasabi ninyo sa mga trainings, seminars na ibinibigay po sa inyo, no? Upang kayo po ay matuto pa at makapagserbisyo ng mas maganda dito po sa inyong mga kababayan or sa mga kabarangay po ninyo. Yung mga training po namin, simple naman po enough yung binibigay po mula sa Provincial Health Office and lalo po dito sa aming sa Samal. So, katatapos na lang po namin nung training nung February, yung DNS Basic Course Training. Kumbaga hindi naman po, halos taon-taon po kami refresher po. Tapos nung last po, meron kami training tungkol sa IYCF, which is malaking tulong po sa akin. Ayan, so kumusta naman po yung inyong mga natutulungan, no? Yung inyong mga napagseserbisyuhan diyan po sa inyong lugar, Miss Angeline? Ayun po, dito naman po sa amin, parang yung mga kabarangay, parang kapamilya na rin po namin. So, we make sure na yung mga kailangan ng mga kabarangay is i-deliver po namin. At yung sa pipan nga po natin, sabi, hindi lang po kasi yung nutrition, hindi lang para sa bata. So, for all ages po, we make sure na from baby, from infant, toddlers, sa mga buntis hanggang sa senior po namin, na-deliver po namin yung aming mga serbisyong pang-nutrition and kalusugan. Ayun, nakakatuwa naman, no, Miss Chin. At nabanggit ni Miss Carl yung tungkol sa hindi lamang ang nutrition ay hindi lamang para sa bata, bagkus ay para sa lahat ng edad, mula mapabata, matanda, at kahit mga adolescents ay kailangan talaga ng tamang nutrition. Ayan, napakaganda. Yes, Miss Carl. Sir ko po, Sir Jervin, kasi nga po nag-ayos po kami ng budget. Talaga pong binusisi po namin yung nakalagay po doon sa pipan. Which is nakalagay nga po, nabanggit niyo yung adolescent. Ang sabi po nung last speaker natin, pwede kayong manghingi ng pondo sa inyong mga SK chairman when it comes to mga program yung adolescent. Yun nga po, kumbaga meron na akong reference na magsasabi ko, SK, ito pala, pwede na pala akong manghingi sa iyo ng funds para dito sa programa namin sa adolescent. Talagang mobilization ng resource, no? Tulad yan yung nasa bahagi ng ating functionality checklist na resource mobilization. At gayon din, no, idagdag ko rin na i-emphasize ko na rin pala, no, Miss Chin, yung nabanggit kanina ni Miss Love, yung tungkol sa sa facilitating factors na nabanggit din ni Miss Carl, yung pagiging active ng local chief executive para makapag-provide ng improved na nutritional services sa kanilang mga kabarangay. Gayon din ang pagkakaroon ng nutrition budget. Yung nga yung nabanggit ni Ms. Carl, yung yung nakipag-coordinate siya sa SK chairperson nila para magkaroon din ng budget para sa mga nutrition for adolescents. Gayon din, ang pagiging supportive ng local chief executive ay talagang malaki yung ambag para makapagpatuloy yung mga programa, no? Lalo na sa barangay at gayon din po sa syudad or sa munisipyo. Ayan. Maraming Opo. Pwede po share? Yes, sige po. Share ko rin po, mula parang 2 years ago, yung nutrition budget po namin, 15,000 lang a year. Pero ngayon po, kumbaga, naipakita ko po na
tuwing nagmi-meeting kami, kailangan natin yan. From 15,000 po ngayong pang 2025 po, binigyan po kami ng budget na 35,000 na. Ayan, facilitating factors talaga na para makapagbigay Sobra ng po, oo. improved na Sobra quality po, service supportive. ay yung effort at Maayos dedication ng ating mga BNS, ng ating mga nutrition staff sa syudad, sa probinsya, para talagang maging aktibo yung mga programa. At gayon din yung kanilang commitment para makapagbigay ng tamang nutrisyon para sa lahat. Opo, maraming salamat po, Miss Carl Angeline, sa inyo pong muling pagpapaunlak sa aming imbitasyon at sa pagbabahagi ng inyong improved access to quality nutrition services. Talaga naman pong siksik na siksik ang makukuha nating kaalaman kapag patuloy nating sinusubaybayan ang programang ito ng National Nutrition Council Region 3 dito po sa DWBL 91.9 Bright FM. Sa punto pong ito, bago tayo mag-commercial break, ay i-announce muna natin ang ating winners para sa episode 20 noong Martes, September 20, 2024 tungkol sa paksang Enabling Mechanism, Functionality of Local Nutrition Committees. Kaya naman Sir Jervin, maaari mo bang i-announce ang ating winners? Ayan, sure Miss Jean. At nung nakarang episode nga ay tinanong natin ng ating mga Ensowanians ng mga tanong na may kinalaman sa Enabling Mechanism, Functionality of Local Nutrition Committee. Ang mga tamang kasagutan ay, sa unang tanong, tama o mali ang tanong, masasabi ba na fully functional ang isang Local Nutrition Committee kung ito ay may nakuha na 11 out of 12 na mga indicators sa functionality checklist? Ang sagot po ay mali, sapagkat masasabi lamang po natin na fully functional ang isang Local Nutrition Committee kung kumpleto o yung 12 indicators ay nakuha nila or nasagot nila, ay na kumpleto po nila. Para naman po sa ikalawang tanong, tama o mali, ang governor, mayor at barangay captain ang chairperson ng isang local nutrition committee ng probinsya, syudad, munisipyo at barangay. Ang tamang sagot po ay tama, sapagkat ang governor nga po ay siya po ang chairperson kapag po sa provincial level, at si mayor naman po ang chairperson sa mga city at municipal level, at ang barangay captain ang chairperson po sa barangay level. Ayan, para naman po sa ikatlong tanong, tama o mali pa rin po kung ang isang barangay ay nakakuha ng limang kulang sa functionality checklist, sila ay may tuturing na partially functional local nutrition committee. Ang sagot po ay mali, sapagkat sila ay non-functional dahil 5 o higit pa ang kanilang kulang sa indicator. So dahil 5 yung kulang nila, sila ay non-functional ng maituturing na Local Nutrition Committee. At ang atin naman po mga estudyanteng nakakuha ng tamang sagot ay sina Jocelyn Reyna ng Samal Bataan, si Miss Richie Macabulos ng Subic Zambales, si Miss Rodora Medina ng Samal Bataan, si Miss Elizabeth Hasinas ng Samal Bataan, at si Miss Raquel Ramos ng Samal Bataan. Ayan, na puro taga Samal Bataan. Napakagagaling talaga ng ating mga Ensowanians. At sana po ay patuloy po tayong makibahagi sa ating Nutri-Quiz. Thank you, Sir Jervin, at huwag kayong maglilipat ng estasyon dahil sa ating pagbabalik ay mayroon ulit kaming 3 katanungang inihanda para sa mga estudyante ng ENSOA. Muli kami ay magbabalik pakalipas ang ilang mga paalala. Ang first 1,000 days ng tao ay nagsisimula mula sa sinapupunan ng ina hanggang sa ikalawang birthday. Ang first 1,000 days ay isang kritikal na panahon kung saan kailangan ng mga sanggol at bata ng tamang nutrisyon para lumaking malusog at masigla at maiwasan ang malnutrisyon, lalo na ang pagkabansot. Bukod sa tamang nutrisyon, kailangan ding matiyak na tama sa nutrisyon ang babae bago magbuntis at habang nagbubuntis. Pasusuhin si baby na eksklusibo sa unang 6 na buwan. At pagsapit ng ika-6 na buwan, ay bigyan ng karagdagang pagkain habang patuloy ang pagpapasuso. Kausapin at makipaglaro sa sanggol para lumago ang kanyang utak. Tiyakin na nakukuha ang mga health at social services. Tandaan, sa first 1,000 days na naaalagaan, garantisado ang kinabukasan.
Suportahan ang Philippine Plan of Action for Nutrition o PPAN. Maging kampiyon ng nutrisyon. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. Ang Philippine Plan of Action for Nutrition ay tugon ng bansa sa malnutrisyon. Ito ang nagbibigay ng balangkas para sa pagpapabuti ng nutritional status ng mga Pilipino. At bilang mabuting mamamayan na nais makibahagi sa PPAN, gawin ang mga sumusunod. Bumisita sa health center para sa mga serbisyong pangkalusugan, lalo na ang mga buntis at bata. Para sa mga nagpapasuso, tiyakin na may sapat na nutrisyon. Maging modelo ng tamang nutrisyon sa inyong pamilya. Magkaroon ng food garden sa bahay at mag-volunteer sa inyong barangay sa paghahatid ng mga serbisyo. Bumuti na ang iyong nutrisyon, nakatulong ka pa sa kapwa mo. Suportahan ang Philippine Plan of Action for Nutrition o PPAN. Maging kampiyon ng nutrisyon. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. Kayo po ay nakikinig pa rin sa Nutrition School on the Air for Everyone and Juana Season 2. Kasama pa rin po natin ang Nutrition Officer 2 ng National Nutrition Council Region 3 na si Sir Jervin Edward Tayag at ang ating panauhin mula sa City Nutrition Office of the City of San Fernando, Pampanga, ang City Nutrition Program Coordinator na si Miss Love Lingat. So ngayong episode ay nabigyang kaalaman tayo tungkol sa improved quality nutrition services. Sir Jervin, maari ba nating ibigay ngayon ang ating questions para sa ating Ensoeñas? Ayan, sure Miss Chin. At listeners, handa na ba kayo para po pakinggan ang ating mga tanong sa araw na ito? Para po sa unang tanong, sa apat na haligi or pillars ng PPAN, 2023-2028, anong haligi ang tinalakay natin ngayon? Ayan, sa apat na haligi po o pillars ng PPAN 2023 to 2028, anong haligi ang tinalakay natin ngayon? Ayan, para po naman sa ikalawang tanong, sa ating episode ngayon, magbigay ng 3 additional na target ng Local Nutrition Committee bukod sa pregnant at lactating women, preschool at school children. Sa ating episode ngayon, magbigay ng 3 additional na target ng Local Nutrition Committee sa pagbibigay ng programa bukod sa pregnant at lactating women, preschool at school children. Ayan, para naman po sa ikatlong tanong, magbigay ng 2 facilitating factors na makatutulong sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyo. Magbigay ng 2 facilitating factors na makakatulong sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyo. Ayan, muli po ay ipadali ninyo ang inyong sagot sa NNC Region 3 Facebook fan page o sa numerong 0998-867-3704. At siguraduhin kayo ay naka-enroll para sa tsansang manalo ng premyo mula sa National Nutrition Council Region 3. Maraming salamat Sir Jervin at napakadali ng ating mga katanungan, no? Last time puro tama o mali, no? Ngayon naman ito for sure dapat nakinig talaga itong ating Ensoeñas. Pero alam kong masasagot nila, oo, Miss masasagot nila yan. Kaya naman po bago tayo magkahiwalay, no, mga kanutrisyon, gusto muna nating marinig ang mensahe ng ating panauhin sa araw na ito na si Miss Love. Ayan, thank you po, Miss Shane. Thank you for inviting me here and Sir Jervin. And once again po, thank you po for inviting us. The City Nutrition Committee of the San Fernando is happy po to share yung best practice po ng San Fernando. Although we are still hoping po na magka-Green Banner Award ulit since we've made it on the last 2 years and hoping po na magka-Green Banner Award po. Yes, oo. Ayan po. Maraming salamat Miss Love Lingat at Sir Jervin. Mayroon ka bang gustong sabihin sa ating Ensoeñas? Ayan, yes, Miss Chin, meron po akong pasabog. Ano kaya Muling pasabog para sa ating mga Ensoeñas at sa lahat din ng mga nakikinig sa atin sa araw na ito. Ayan, inaanyayahan ko po kayo na muli pong makilahok sa isa pa po nating
palaro po, ang Read and Win Contest ng NNC Region 3. At simple lamang po ang paglahok po natin dito. Una po, pumunta po kayo sa NNC Facebook page, i-like at i-share ang National Nutrition Council Region 3 Facebook page at basahin po ang article na isinishare po namin sa aming Facebook page. At ang ikaapat po, ipadala nyo po ang sagot via Messenger at comment answer sent sa comment section. Itag po ang 10 friends on Facebook, sa Facebook at ang behavior or action na gusto nilang i-commit na gawin o baguhin sa pag-uugali. Halimbawa po, food eating habits or yung food choices. Ayan. Kasi meron ito kasing read and win contest. May babasahin silang isang article. Bali, ipopost ito sa National Nutrition Council Facebook page at pagkatas nila basahin, may mga tanong doon, Miss Chin. At yung mga tanong na yon sasagutin nila at isesend yung sagot sa Messenger ng NNC Facebook page. At pagkatapos magko-comment sila na answer sent. Tapos maaari nilang ibahagi kung ano yung gusto nilang i-commit na pagbabago na in relation yon dun sa nabasa nila. Kung ano yung natutunan nila, kung ano yung magiging pagbabago na pwede nilang magawa sa sarili nila at gayon din sa komunidad. Ang FB follower po na makakakuha ng tamang sagot ay makakatanggap po ng prize mula po sa NNC Region 3. At ang selection po ng winners ay electronically drawn po sa pamagitan ng spin a wheel. Ang announcement of winners ay tuwing Martes po ng susunod na linggo sa pamamagitan ng National Nutrition Council Region 3 Facebook page. Meron din tayong ipinost nung nakaraan po na katanungan na maaari nyo na pong salihan. At madali lang po yun dahil natututo na tayo ng ilang information tungkol sa nutrition at may chance pa po tayong manalo. Ayan, thank you very much po Miss Chin and to all Ensoanians. Dahil bawat episode po talaga ay siksik, liglig at umaapaw na impormasyon ang nakukuha natin dito sa Ensoa for Everyone and Wana Season 2. Ayan, gayon din po, binabati ko rin po yung mga kasama ko po na nasa field po, si Ma'am Lisa po, si Ma'am Angie Paso, si Miss Alex Kalilong, si Sir Andrew Vinarao, at ang aking mga PNF, mga kasama sa Tutok Kainan na sila Miss Ali Gonzalez, Miss Paula Tangson, Sir Kit Balagon, Miss Arlette Marco at si Sir Angelo Estrella. Gayun din po yung mga kasama namin na nasa office na si Miss Shai Balinang at si Sir Algel Quizon. Ayan. Maraming salamat muli, Miss Love at Sir Jervin. Ngayon po, ayan, nakapaghatid muli para sa isang siksik, liglig at umaapaw na impormasyon ang Nutrition School on the Air for Everyone and Wana Season 2. Ang programa sa radyo ng National Nutrition Council Region 3. At syempre, hindi tayo matatapos nang hindi natin babatiin itong ating Facebook viewers. Magandang umaga po kay Army Jane Mirafuente, Odi De Jesus, Loretta Manlulu, Marie Cris Salgo, Tina Ruzol, Bing Recaido, Ampi Sagum Dizon, Jem Pamintuan, Stella Javier, Esel Maniago, Imelda Abelon. Ganon din po kay Chandria Cantos, Mary Ann Quintos, Shirley Manabat, Beth Vargas, Sherwin Dimaandal, Lolit Beduya, Kat Perez, Judy Requina, Corsing De Leon, Fob Libardo at Narsing Pigte. Good morning din po kay Gemma Gravoso, Yvette Baral, Marifel Makatimpag, Jocelyn Santo Domingo, Mary Ann Magbanwa, Nino Galvan, Norman Lingat, Lynn Remolyo, Rochelle Benliro, Leeds Malabanan, Lou Gutierrez. At from Feb Lingat, Go Agape Love Lingat. Ayan po, good morning po sa inyo at sana kanila ring i-share itong ating mga napag-usapan dito sa Ensoa for Everyone and Wana Season 2. Kaya naman po, magsama-sama po tayo sa susunod na episode. Sa susunod po itong linggo, Martes, Yes. Sir Jervin, October
1 na tayo upang alamin naman ang tungkol sa World Food Day and Food Security. Magandang topic din ito, Sir Jervin, no? tama, Miss Sa ganap na alas 9 ng umaga hanggang alas 10, dito lamang po sa DWBL 91.9 Bright FM. Abangan niyo po yan sa susunod na linggo, mga kanutrisyon. Muli ito po si Miss Chin na nagpapaalalang panatilihing malakas ang katawan, kumain ng wasto at pangalagaan po ang ating kalusugan. Hanggang sa muli po nating pag-aaral, maraming salamat po. Tayo ay nagmumula ng bukas na sapat. Lumaya ang bayan sa malnutrisyon. Tayo ay nagpapanday ng isang kamalayan. Walang magugutom sa bawat tahanan. Itataguyod ang pamamahala sa tamang nutrisyon. Kapalman mo pambansa sa nayon at lungsod. Kasama ng ibang sektor, pangunahan ng pag-ilos. Sa wastong nutrisyon, bayan ay susulong. Tayo ang NNC. Tapos pusong nagsisilbi sa nungkahin ng bayan. Ating aabutin nutrisyong sapat para sa lahat. Tayo ang NNC. Taos pusong nagsisilbi sa ating tungkulin at iisang layunin. Nutrisyong sapat para sa lahat. Nutrisyong para sa Nutrisyong sapat para sa lahat.